Anong mararanasan mo kung ang kaibigan mo ay maglalagay ng asukal sa iyong kape? Ito ba ay makakabuti o makakasama sa iyo? Ito ba ay masarap o masakit? Masarap. Kung ang maglalagay ng asukal sa iyong kape ay ang iyong kaaway, ano ang mararanasan mo? Ano ang matitikman mo? Masarap o masakit? Masarap pa rin. Kahit nakaaway mo siya, dahil ang nilagay niya ay asukal. Kung naglagay ng lason ang iyong kaaway sa iyong kape, anong iyong mararanasan? Mabuti o masama? Masama. Kung kaibigan mo at mahal mo sa buhay, ang nakapaglagay ng lason, di naman niya sinasadya sa baso ng iyong kape, anong mararanasan mo? Mabuti o masama? Masama. Ano ang aral? Dalawa lang. Una, bantayan niyo ang baso niyo. Kasi hindi natin alam, kahit na kaibigan natin o kaaway, abay baka makakapaglagay yan ng lason sa baso mo. Be on your guard, as the Lord says in our gospel. Ano ang lason? Yan ang kasalanan. Hindi naman ibig sabihin na kaibigan mo siya, mahal mo siya, hindi na siya magkakasala sa iyo, hindi ka na masasaktan yan. Nobody is exempted from sinning. Wala sa atin dito ang hindi nagkakasala. Wala sa atin ang hindi nagkakasala sa iba. Wala sa atin ang hindi nakakapanakit ng iba. Nobody is exempted from sin and sinning. Hindi ibig sabihin na mag-asawa ay kinasal, nangako, nag-commit, na magmamahalan, ay hindi na makakapanakit sa bawat isa. Di po ba? Nararanasan yan ng bawat isang mag-asawa. Nag-aaway, nakakapagsalita ng masakit, nakakagawa ng hindi tama, nakakapangaliwa, masakit. Asawa mo na yan, nag-commit na sa'yo, nangako na sa'yo, mamahalin ka. But he is not exempted from sinning. He is not exempted from hurting you. Ganyan din naman sa pamilya, hindi po ba? Magkakapatid, magkakamag-anak, dahil lang sa pera, abay, merong galit, may hinanakit. Ngayon, dahil sa politika, nag-aaway-away, nagkakalimutan na lang. Ganyan din sa ating mga kaibigan. Pinakamasakit yung, alam mo, best friend mo, alam mo, kaibigan mo, alam mo, pinagkatiwalaan mo, pinagtaksilang ka, pinagpalit
ka. Nobody is exempted from sinning and hurting others. Kaaway, kalaban, pati ang mga kaibigan at minamahal. Kaya nga, sabi ng Panginoon, maghanda ka. Be on your guard. Accept the truth and reality. Kasi pag hindi mo tinanggap yan, madidepress ka. Kasi napakahirap tanggapin. But the sooner that we accept it, the sooner that we would have peace. Why? Because if it comes to us, if we experience it, masasabi natin na ganyan talaga ang buhay. Ganyan talaga sa buhay. May lason, may manglalason. At siguradong pag ako'y nalason, ako'y masasaktan. May kasalanan, at dahil sa kasalanan, ikaw ay masasaktan. Ganyan talaga. Kaya, ang magandang gawin ay maghanda ka. Mag-ingat ka. But the second truth is, whether your friend or your enemy gives you that poison, the poison remains the same. The nature, the ingredient of the poison remains the same. Hindi naman po ibig sabihin na pagkang kaibigan mo o minamahal mo kahit na aksidente, nalagyan ng laso ng kape mo, ay magiging sugar o matamis yan. Masasaktan at masasaktan ka pa rin. Lalong-lalo na kung talagang kaaway mo, kalaban mo yan. Kahit anong gawin natin, sa lason, lason pa rin yan. Kahit anong gawin natin sa kasalanan, kasalanan pa rin yan. Its nature, its ingredient will never change. Kahit saan pagaling yan. Kaya anong magandang gawin? Magpatawad. Forgiveness is our medicine. Yan ang gamot sa mga nakasakit sa iyo. Yan ang gamot sa mga nakapanakit sa iyo dahil sa kanilang kasalanan. Pinapaalala sa atin ng Diyos, keep on forgiving. Magpatawad ka. Lalong-lalo na pag humihingi siya ng tawad. Minsan napakarami sa atin, very unfair, hindi na makatarungan. Humihingi na nga ng tawad sa iyo, ayaw mo pang patawarin. Bakit? May mga ibang mag-asawang ganyan. Nagmamakaawa na, nagpapakumbaba na. Abay, tinatago pa rin sa kanilang isip at puso yung ginawa ng kanilang mga asawa. That's unfair. Patawad ka. Move on. Kung hindi mo makalimutan yung kanyang ginawa, that's okay. Pero kalimutan mo naman yung negative feelings, yung masamang nararamdaman mo. Father, paano naman po yung mga hindi humihingi ng tawad? Papatawarin natin? Yes.
Bakit? Kasi anong sabi ng Panginoon pagkatapos niya tayong tinuruan sa Our Father, sa Ama namin? As the Father forgives your sin, so you must also forgive the sins of others. Pinapaalala ni Jesus sa atin, kung nga tayo, palagi tayong pinapatawad ng Ama, kahit na hindi tayo humihingi ng tawad, ikaw pa kaya? Tao ka lang, hindi ka naman Diyos. Who are you to withhold forgiveness to people? Sino ka? Diyos ka? Kung nga ang Diyos nagpapatawad, ikaw pa kaya? Mas higit ka pa ba sa Diyos? And then we always pray the Our Father. Forgive us our sins. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Meron ka bang narinig dun sa dasal na as we forgive the sins of those who sin against us? Because they ask for forgiveness. As we forgive those who sin against us, even if they do not ask for forgiveness, even if they do not apologize, pinapatawad ko sila kahit na hindi sila humihingi ng tawad. Bakit napakahalaga niyan? Kasi kung mananatili kang hindi nagpapatawad, nilalason mo ang buhay mo, pinapatay mo ang buhay mo. We are capable of that. We are capable of destroying ourselves. Kayang-kaya yan ng isip mo, kayang-kaya yan ng puso mo. But your soul deserves to be happy. Your soul deserves to be at peace. Walang ibang gamot ang sakit ng loob. Walang ibang gamot ang hinanakit. Walang ibang gamot ang galit, kung hindi ang pagpapatawad. Forgiveness is the medicine of a soul who is angry, full of resentment. Father, baka hindi na po matuto. Paano po yun? Dinamay pa yung mga iba. Napakasakit ng naramdaman ko. Pinagtulungan ako. Do not worry. Because it is not our job to take revenge, to punish people. Di nyo narinig ang Panginoon? Wala namang kasalanan ng hindi napaparusahan. Pero hindi ikaw ang magpaparusa sa kanila. Pabayaan mo ang Diyos. Sabi pa nga ng ating Panginoon, kung dinamay pa ang iba, anong parusa? Itatali daw ang liig sa bato. At siya'y ihahagis sa dagat. Sinong gagawa nun? Ikaw? Bibili ka ng lubid sa hardware pagkatapos, para kang cowboy, tatali mo doon sa liig niya, tatapon mo sa ilog, tatapon mo sa dagat. Kau? Kaya mo yon? Sige, gawin mo. Bibisitahan ka na lang sa kulungan. It's not your job to punish people for their sins. It is the Lord. What is our job? What is our calling? It is to live happy, holy
lives. Amen? Live happy, holy lives. And you cannot live a happy, holy life having anger, having resentment in your heart, in your mind, and in your soul. Lift to God your anger. Lift to God your hurts. Be like God. As God forgives your sin, kahit na hindi ka humihingi ng tawad, ikaw din. Practice it. Sanayan natin. I forgive you. I forgive them. Because I want to live a happy, holy life. It's possible if you always forgive. Amen.